Yun guys, legit nga siya. So maganda. And guys, ang aking in-order na pang workout. Tignan natin kung gano'n siya kaya legit. Sabi kasi gusto kong comment, maganda siya. So, let's check. And guys, ito ang aking in-order sa Ness and Women Passion Pants Yoga. Exercise high waist. Trouser push-up hip. Race yoga. Fitness gym running. Sport leggings. Yan, check natin kung maganda nga siya. Bubuksan na natin. Yan, green ang aking pinili. Size medium siya. Oh, wow. Maganda naman siya. Tignan natin. Stretchy. For now, okay naman yata siya. So, check na natin pag sinuot ko na. Yun lang guys. Thank you for watching. Guys, legit nga siya. So, maganda nga siya. Compressor nga yung pag sinuot mo siya. And malambot siya. Comfy para sa pag-workout. Yan. Kung gusto nyo lang, avail nyo na. Lazada.